ato na. May pagyan ako ay mo tay. Oh, ano man? Wamba, hirot mo maalamon tay ni nanay tay. Ay, nako ba? Kaya mo ka nanay. Kaya mo ito nanay. Aw! Kay kagabi tay. Kagabi tay, kagabi. Ano man kagabi? Ano man? Nakitang ko, kamo ni nanay mo kinubuan. Nanay mo kinubuan. Oh, Ako ay mo kitaklapan. oh.